Hi guys! Welcome back to my channel. Isang nakakatakam na naman ito guys na kainan session. Dahil for today's episode, ang imumukbang ko ay crispy, maskara ng baboy, at all-time favorite na pork stick. So yan yung dalawa guys na kadalasan kong niluluto sa bahay. Dahil mura na, masarap pa. So bago ang lahat guys, shoutout muna natin yung mga tao na tumulong, sumuporta para mapalago yung channel. Dahil kung wala sila, hindi ako makakarating kung nasaan man ako ngayon. So huwag mag-alala guys dahil madali lang to. Shoutout po kay Ma'am Arlene Lagumbay. Shoutout Analisa Bulante. Carl Ivan, Benjamin Almunicar, Cedric Clark, Song Hee Park, Renzel Namulata, at Kawangis Official. Maraming salamat po talaga sa walang sawang pagsuporta po. Hindi na natin patatagilin to guys. Sisimulan ko ng kumain. So sa mga hindi pa kumakain dyan, at kung wala kong kayong kasalo, sabayan nyo na po ako. Kain na po tayo. Unahin natin yung pork stick. Ito po yung sabaw ng pork stick guys. By the way, yung gamit ko na kanin na tira. Or sa Bisaya guys, bahaw. Nahilig talaga akong kumain ng mga bahaw guys. Kasi masarap itong pamari sa mga ganitong klaseng ulam. So, ayan guys. Dito ko nalagay yung sabaw. Yan. So, simulan na po natin kumain guys. Kain na po tayo. Yung pork stick natin guys, ang daming onions. Sarap nito guys. Yan. Sarap. Ito lang pork steak ko guys. Minarinate ko yan ng 1 hour kaya malasa yung loob niya kasi yung ginamit ko is soy sauce saka yung lemon. Sarap. Mayroong fat. Makain din ba kayo ng onion guys? Masarap ng onion sa to eh. Ako talaga mahilig ako sa rice eh. Onion. Meron na tayong pepino guys. Para gumana yung kain natin.
Sarap. Upin mo natin yung Sprite natin ha, para hindi tayo mabulunan. Yan, konting zip. Try natin to guys. Yung crispy ulo. Malutong pa siya guys. Oh. Yan. Sausaw natin dito guys. Sarap, grabe ang crispy guys. Yan oh, grabe ang lutong. Juicy sa loob guys, tapos crispy sa labas. Yan, sarap nito guys. Hindi kasi masyadong maumay pag ulo ng baboy yung parts ba. Mayroong parts sa ulo ng maskara ng baboy. Sarap. Kanin talagang una maubos ito guys. Sarap kasi ng mga magkain natin, no? Lalo na yung sabaw na ginamit ko, yung sabaw ng pork stick. Grabe. Panalong lutong guys, grabe. Sukang daming sili niyan guys, oh. Tapos merong kamatis. Yan, sili. Siling labuyo guys. More than 10 pieces nilagay ko dyan. So masyado tumanghang. Hilig kasi ako maanghang. Yan na, ito na yun guys. Sobrang crispy nito. Panalo talaga to guys. Yung lasa niya, tamang-tama, juicy sa loob. Crispy sa labas. Try mo na ba magluto ng maskara guys? Na ganito nga crispy. So comment down sa baba guys. Madali lang ito i-prepare guys. Mahilig talaga ako sa mga mag-crispy eh. Crispy ng mga pagkain. Mura lang kasi ito guys. Dito sa amin,
yung per kilo niya is 130 doon sa mall. So lalo na pag hindi ka sa mall bumili, mas makakamura ka nun guys. Mura kasi itong maskara. Masarap din to gawing sisig. So baka in the future, gagawa tayo ng sisig gamit yung maskara. Yan guys, oh, grabe ang lutong. Baliin mo lang, marinig mo talaga yung kalutong niya guys, dami. Try natin yung tinga ng baboy guys, kung crispy ba siya guys. Yun, grabe ang crispy din pala guys. Oh. Kain ka ba ng tinga ng baboy guys? Comment nyo po dyan sa baba. Grabe. Panalo guys. Last guys ng kanin. Maraming salamat sa panonood guys. Kung bago ka lang sa channel na to guys, don't forget to like and subscribe. At saka yung kain ko pala guys, tamang kain lang dito sa akin guys. Kapag naubos na yung kanin ko, nabusog na ako, mag-stop na talaga akong kumain. Kasi hindi naman challenge to eh, dapat ubusin ko lahat. Hindi din mapupunta sa basurahan tong mga pagkain na to guys kasi kakainin din namin to mamaya. Bye bye and see you for my next mukbang adventure.